How to report a GCash scammer step-by-step guide. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Na-scam ka na ba ng isang tao at pinadalhan mo ng GCash money? Yan ang kailangan natin ma-report, no? Kasi marami nung tatanong, Coach, paano naman ma-report or mabibigyang hustisya ang mga nang scam sa akin kasi nagpadala ako ng GCash, wala naman siyang binigay na produkto o serbisyo na kapalit nung kanilang ina-advertise o binebenta sa'yo. Yan ang tatalakayin natin. So, unang step 1, file a ticket. Mag-file ng ticket sa GCash Help Center, no? Punta ka sa inyong app, GCash Help Center, o pwede rin sa website, no? Step 2, enter your email address, GCash registered full name, and GCash registered mobile number. Step 3, select my GCash account sa concerns category. After selecting my GCash account, i-select mo yung I was scammed. Step 4, in the explain your concern field, ilagay ang mga detalyeng date and time ng transaksyon, GCash reference number, and kung GCash ang ginamit para sa pagbayad. Step 5, ilagay ang pangalan ng scammer na ito at kanyang GCash number sa alleged fraudsters number field, no? So yung alleged fraudsters GCash number kailangan ilagay ninyo. And if possible, yung GCash number nung alleged fraudster na to or scammer na to kasama yung buong pangalan. Step 6, choose the type of scam related to the swindling case. Go to how do I keep my account safe to know about the different types of swindling scams. So maraming iba't ibang uri ng scam, no, na pwede mong i-select dito kasi yung usual scam, binentahan ka ng produkto na hindi dumating o serbisyo na hindi naman talaga ginawa, o yung iba naman love scam, o yung iba naman yung tipong scam na emergency daw o nagpanggap na kaibigan mo dahil sa nanakaw yung cellphone niya at hinihingan ka ng tulong. So maraming iba't ibang scam sa mundo ng online at sa mundo nating digital, no? So piliin mo ang type ng scam na dapat mong i-report dito. Step 7, in the attachments field, i-attach mo ang mga sumusunod. Screenshot, dapat i-screenshot mo ang konversasyon mo dito sa scammer na ito. Kung may chat kayo, dapat i-screenshot. Kailangan madokumento ho ito. Huwag mong buburahin ang mga usapan ninyo sa messenger, sa text. I-screenshot nyo ho. Link and screenshot ng product advertisement kung product scam yun. And yung mga transaction receipts ng itong scammer na to, kung may mga resibo ba siyang binigay sa'yo, dapat i-attach mo lahat ng mga ebidensyang ito sa step number 7. So, step number 8 is submit ho ang ticket na ito at i-check ang inyong email para sa ticket number at pwede kayo mag-follow up sa GCash Help Center kung ito ang iyong ticket number. And step 9, mag-secure kayo ng isang police report na i-indicate nyo yung GCash wallet and pangalan nung scammer sa pinakamalapit na PNP police station. Tapos makukuha mo ang mga instruction kung paano i-submit ang police report nito sa GCash, no, after submitting yung ticket. So yun ho ang 9 steps para ma-report ang isang GCash na scam, no, or isang scam na naganap gamit ang GCash transaction. So yun ho ang guide ko para sa inyo sa araw na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.